Marina ang himala sa'yo'y bibigta. Haven't felt so divine till I look in your eyes, see my future. Baby, loving you, baby. Wi-Fi na din to, ma'am. So, ibig sabihin ng Wi-Fi, ma'am, direct mo na masasave yung mga photos and picture. Ayan, ma'am, meron siyang sariling stand. Kung ayaw mo naman siyang gamitin, on lang natin. Ayan siya. Tapos, ito yung pag-shot mo. Kaya lang, ma'am, hindi natin masasave yung mga photos kasi nga po, wala siyang memory card. Pero may kasama memory card yun. 64 gig micro. Tapos, meron din tayong, ayan, lagay ng tripod or monopod. Tsaka may kasama na yung cable, ma'am. Kahit sa computer, sa laptop, direct mo naman sa save yung mga photos. Just download lang yung iOS utility. Tapos yun, okay na yun, ma'am. Ano? Opo. Kung halimbawang yung monopod mo naman, ma'am, or yung tripod mo is nabebend naman, okay naman. Kasi alam ko sa mga tripod, pwede mo naman siya i-side. The movie in a bar, you in a goose. A photo of me not jack, point blank smooth. Go minsan sa mga palagi. Ang mitolay sa'yo maaari. Shawty, you don't need no makeup. Brown eye chick, north side, beauty stand up. Pretty, pretty lady, big bang doesn't make sense. I see God in your face, girl, I mean it's a feeling. Vibe na po ba? Ayan, ma'am. Take na picture para meron tayong matapang. IS mode, yung magalaw. Halimbawa, moving yung inaano mo, bini-video mo. Tapos manual. Ayan. Meron siyang ganyan, mga effect. Back lang natin. Ma'am, meron siyang movie recorder, autofocus. Ito ma'am yung digital zoom. Mapapansin mo naka-off. Kapag in-on natin siya ma'am, ayan, meron siyang 1.5. Pang malapitan niya naman. Meron siyang, ayan. Mapapansin mo mas lumalapit. Tapos, sa video yan? Opo, sa photo? Sa video lang siya ma'am. Tapos ito naman yung filter naman. Meron siyang ganyang kulay. Ayan. May graining, may smoothie. Ayan yung sinasabi ko ma'am kanina. Filter. Kaya pwede kang mag-filter dyan kung gusto mo lang vintage. Tapos, back lang natin. Kapag ganun ba marami ka na na-open na, ayan, punta ka lang dito. Ano niya ma'am? Settings. Okay. Tapos sa ano naman niya ma'am, kapag-transfer po ng photos, punta lang tayo sa menu, shortcut, ayan. Advanced connection. Na-download mo naman ma'am. Okay po. Connect a device. Okay. Punta ka ma'am sa Wi-Fi settings mo, connect na natin.
Hi guys, so this is the Canon. Free siyang SanDisk Ultra 64 gigabytes. Pero bumili na lang ako ng Extreme Micro SD na 4K. Tapos 512 gigabytes. So divine till I look in your eyes, see my future. Baby, loving you, save me. So ito yung charger niya. I'm off in a bar, you in a cruise. A photo of me not jack, point blank smooth. Go minsan sa mga palagi. Ang mituloy sa'yo maaari. Shawty, you don't need no makeup. Brown eye chick, north side, beauty stand out. Pretty, pretty lady, big bang doesn't make sense. I see God in your face, girl, I mean it's a feeling. Guys, ito yung on and off niya. Ayan. Pag mag-shot. Ito lang pipindutin pag mag-shot. Palagi babalik pa rin sa yakap mo. Kahit natin mawala na, handa akong masaktan. Know what I'm crying for. I don't think I could love you more. It might not be long, but baby, kung kapalit na may malaya kang magkan. Di ka pumanlang, kumikibo ayos na. May mahika ka bang dala-dala? O kaya pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ay Diyosa na buhay ko. Diyosa na buhay ko. Napapasayang ikaw ang nagkailang rason. Ba't ako ginawa? Aking sahin na pag hindi na magkahinga. Marilang ang himala sa'yo'y ibibinta. Haven't felt so divine till I look in your eyes, see my future. Baby, loving you, save me. Haven't felt so divine till I look in your eyes, see my future. Baby, loving you, save me. Pag hindi na magkahinga, marilang ang himala sa'yo'y ibibinta. Haven't felt so divine till I look in your eyes, see my future. Baby, loving you, save me. Haven't felt so divine till I look in your eyes, see my future. Baby, loving you,